Ladies and gentlemen, ini kami na marami kaya mendukol ka na ng mga susaw pero na marami kadawo totoo ka na kaya tuliray nasa sila sa ito na nondoon ng mo. Hey guys, these ladies from Candavu, provinces of Candavu. They're gonna sing a song for us.
Nawali mo. Susunod mo na mga kasusaw. Ito ang marami ka. Totoo ka sila.